Hi guys, so we're here again tonight. Will be my first tutorial videos. So yun, gagawin lang natin dahil nag-assemble tayo ng mga speakers natin. So to connect our speakers to our amplifier, kailangan natin gumamit ng banana plug. So yun yung ginamit namin. Bumili kami ng banana plug. Ayan. And isa sa naging problem ko is kung paano mag-connect nitong wire dito sa banana plug. So, dahil wala naman akong idea, kailangan ko mag-research and I just wanna help you guys na rin sa mga wala pang idea kung paano. So, madali lang naman siya. So, syempre, yung wires natin, yung gamit natin, the banana plug. So, meron tayong wire pillar ba to? So, yun. And, dahil wala akong masyadong gamit, kailangan lang din natin ng medyo small, flat tip na, ayan, para matanggal natin yung tornilyo. So, let's start. Syempre, kailangan natin i-cut and strip off our wire. So, ito, kagandahan lang itong gamit natin ngayon. Kompleto na siya. Cut lang natin ng konti. Para mahati natin and madali natin itong mabakit. And pag nabakit natin to, syempre, para makuha natin yung gitna ng wire na i-attach natin, kailangan natin tanggalin yung cover. So here, ayan, may mga sizes kasi. And to do that, ito ang gagamitin ko. Itong ikatlo. So, tapat lang natin kung gaano kahaba yung gusto natin maating na. Yan. So, dahil medyo mahaba kasi yung banana plug natin, kailangan medyo mahaba rin yung nakalabas nating wire. So, cut lang natin. Yan, pabilog. And, sabi sa napanood ko sa video, kailangan natin siyang ikot. Hindi natin siya kailangan hilain para maiwasan natin na maputol yung mga wire sa loob. And also, it will help out na rin para pagtanggal natin sa kanya yung wires na maliliit sa loob. Naka-spiral siya. So, cut pa natin ng isa. There. Para mas madali. So, twist lang ng twist hanggang makat yung plastic na nakabalot sa ating wires. Like that. And, listen up. Ayan. So, makikita nyo guys. Ayan. Hindi siya sabog. Naka-twist na siya. Mas madali nating maipapasok mamaya sa banana plug natin. And let's do it sa other wire. Sa third. Yan. Tapos medyo habaan na natin yung wire. Baka din sa maliit. Makat natin siya. So, cut lang natin siya medyo pabilog para madali natin siya matagkal. Ayan. Twist lang siya natin ulit. Yeah. Hanggang ma-cut out siya. And matanggal natin sa wire. So, medyo hindi pa siya ganun kakot. Twist lang. Like that. So, tay-utay. Tatanggal natin siya. So, yun. Ayan. So, tanggal na silang dalawa. Next process will be ilalagay na natin siya dito sa ating banana plug. So, gawin lang natin. Please lang. And eto medyo nalitin. Hindi ko rin siya in-expect before. Akala ko hindi tama yung nabili namin plug para din sa amplifier. Pero siya pala guys. Napa-flatten siya. I mean, para mag-gasha. So, push lang natin para matanggal siya dun sa kanyang shell. Or, I don't know. Tinawag ko lang siya na shell. Like that. So, ito yung loob. No. As you can see, may dalawa siyang tornilyo. So, kailangan natin i-loosen up para maipasok natin dito yung wire. So, kailangan kasi nakadikit yung metal dun sa loob para gumana siya sa amplifier natin. So, to do that, wala kang ibang gamit. Kailangan lang natin wait. Ayan.
Ganun lang naman siya kasimple. Hindi naman natin siya kailangan totally tanggalin, ano. May iangat lang siya para maisuot natin yung wire. Yan. Wait. Okay na siya, I think. So, yun. Lagay lang natin yung wire. And, higpitan lang natin siya ulit. Kailangan lang dumikit yung dalawang metal para pag-connect natin sa amplifier, mapapatunog natin ang ating speaker na gagamitin. Wait lang. So, for the records, ngayon ko lang ito naaral. Yan. Okay. Let's do the other one. So, kahit magkapalit naman siya, nakikita nyo lang, no? Red and black. So, madidistinguish lang natin para alam natin kung saan natin siya ilalagay. I don't know if that's the positive and negative one or hindi ko alam kung anong tawag. Hindi ko pa naaral. Sorry. So, focus muna tayo dito. Yan. Kailangan lang natin itong medyo mapaluwag. Kailangan bumili ng maliit na pantanggal ng turning niya. Pero for the meantime, ito muna gamitin natin. Wait. Ayan. So, yun. Malapit na. So, same thing, guys. So, kailangan twist lang natin para hindi siya nagsabit-sabit. Pasok lang din natin hanggang dulo. Tapos, let's tighten this up. And then, no. Yan. Konting ikot na lang siguro. And we're good. Let's do this. One. Pitan lang natin ng konti. And we're good. So, yan. Naka-attach na siya parehas. And the next thing we will do, so, red to red, of course, push lang natin siya pataas yan. Then, higpitan lang natin. Also, isa pa, black, dark to dark. Yan. And, we're done. Pwede na natin siyang i-connect sa ating amplifier or speaker using this banana plug. So, I hope nakatulong ako tonight. Nabigyan kayo ng idea how to do this. Kasi, ayun, medyo sobrang hindi ko rin alam ang gagawin nung una. Bagong-bago to sa akin. So, for more questions, ayan, hindi ko alam kung may na-discuss pa ako or may kuna or anything. You can comment below. And guys, please like and subscribe our channel. Ayan. Thanks, guys. Bye.